Angkas Smash TV. Mag-ensayo ka ng maayos. Hindi biro kalaban mo. Bakit ako? Bigyan kita ng gusto mo. Angkas TV. Lihay gitu kay manakaut nila. What's up? Vance Kabahog. So ako yung kalaban mo. Alam ko magaling ka sa boxing, Vance Kabahog. Pero kung palakasan, hindi ka mananalo sa akin. Tingnan mo to. Hindi lang ulit kami. Ito, papasalin ko tong itong mundo. Tingnan mo to, kung kaya mo to. Uy lang sa kalam. Vance Kabahog, yung kanina 70 kilos lang yun. Ito, 75 kilos to. Titingnan nyo to. Kung magaling ka sa boxing, palakasan tayo. Uy, ang saklam. Bigyan ko to. Kaya mo to, Vance Kabahog. Pero ganito, akang talo. Subscribe ang YouTube channel na Katapang Angkas Smash TV. So yun. Like and subscribe. So yo, what's up mga kapundal? Dito na tayo ngayon sa gym ni Jack Tipura. So yun, wala dito si Jack Tipura dahil may ubo daw. So dito lang yung kuya niya, si Coach Jingjing. Kasama natin si Payaw yun. Nagkikipag-sparring ako dito. Hindi ko alam kung kayanin ko ba to dahil yung mga ka-sparring dito is mga lagi na to nagtitraining, pero tayo minsan lang tayo nagtitraining, ngayon natin nagtitraining dahil sa battles mo YouTuber. So subukan natin na magpabugbog sa kanila kung kaya ba natin sumalo ng mga suntok. So yun, handa muna tayo ng hand-wrap natin. So yung Ronald, first sparring natin dito sa gym ni Jack Tipura. So yun dito, shoutout nga pala kay Payaw. So kaibigan ko kasama ko dati mag-jogging dun sa Omega. Shoutout din kay Coach Jingjing Tipura. Isang linggo dito si Pausalor. So yun, akyat na ako sa ring. Magpis na ako. Uy, magpis ay. Ito ka doktor.
Kalma lang. Last 1 minute. Tayo mga ka-sparring natin. Ha? Sandy Misa. Shout out kay Sandy Misa. So, napakagaling bata to. Oh, may picture to, may picture. At Misa, say, ngalan mo. James. Ha? James Anos. Shout out din kay James Anos. Magaling talaga itong mga bata to. May picture talaga to. Kahit lagi akong nag-jogging, iba talaga pag yung ka-sparring, pag yung sparring ko is mag-alam.
So grabe, napakaiba talaga pag sa bahay lang tayo nag-training. Dapat talaga sanay ka dito sa klima na samtang yung nag-training ka, pero napaka-init yung pakiramdam mo. Pag hindi ka talaga sanay doon, grabe, napakadali mo talaga mapagod. Kaya nga pala yung mga boxer dito, kahit baguhan na sila, napakabilis na ng mga kamay nila. So yun, kailangan pa natin magpabugbog kasi hindi tayo sanay na natatamaan tayo. Kailangan natin na masanay na tumanggap ng mga suntok na ganun. Grabe, iba talaga pag yung kalaban mo may ilang, iba talaga pagdating sa sparring, sa training, yung ikaw lang laging yung sumusuntok. Yun, mga bata na yan, kahit mga maliit pa yan, kaya grabe, magaling na yung mga yan lumaban. At din pala sa trino nila dito na napakabait na trino nila dito. Mark, shout out nyo pala kay Mark. YouTube channel? YouTube channel? Ubot na YouTube channel? So shout out nyo pala kay Jack Tipura. So, ito yung link ni Jack Tipura. Sana i-subscribe niyo yung YouTube channel ni Jack Tipura para mag-monetize na rin siya. Yun, napakabait na boksingero din si Jack Tipura. So siya yung contact natin, kaya tayo nakapunta sa gym nila. Yun. G-Boy, shout out kay G-Boy. So, di ba sa manikuan tayo? Barkada. So, barkada pala sila ni Payaw kasi andyan si Payaw nag-training ko sa
nagtitraining siya ngayon sa gym. Nasi kaming duwa. October sabay sila Jack. Oh. Sabay para sila ni Jack at saka si Payaw. So yun, ibibigyan natin siya habang nagtitraining. So yun, shout out sa mga boksingero, mga gwapo nila dito at sa trainer nila dyan. Kapla si Payaw. Yun, shout out. So ito yung gym nila dito. Jack Tipura. So yun, shout out kay Coach Jingjing, kuya ni Jack Tipura yan. Maganda dito, napakainit. So ano, saktong-sakto talaga dito sa mga nagtitraining ng boxing. Maubos talaga yung lakas mo dito pag andito ka dahil sa sobrang init. So eksakto talaga to. Mga kabunal, suportahan natin yung papalating na laban ni Jack Tipura at kay Payaw. So may laban sila ngayong October mga kabunal, so dapat suportahan natin yun. Huwag nyo rin kalimutan suportahan yung Battle Busmul YouTuber dito sa Cebu. Yo, shoutout sa kalaban ko na si Vance Cabahog, na pagagaling na boksingero yun. Tapos ako, hindi ako ganun kagaling, pero lalaban tayo para sa vlog. So yun, kabunal tayo. So huwag niyong kalimutan i-subscribe yung YouTube channel ni Jack Tipura. Ito yung YouTube channel niya. At sa akin din ang Angkas Bash TV. So peace out. Thank you.